Ayok namon. Wala. Pero masama-sama ka lang. So, what's up pa rin mga Ajay? So, Gagambino, no? And may dumating na naman tayo guys. Pero bago yan mga Ajay, update ko lang kayo, no? So, sa Sabong International mga Ajay, so ito pakita natin, no? Kahapon ito mga Ajay, 2K yung pera natin nandyan. So, naging 7K yan, tapos pinasok ulit natin sa BPI na naman, no? So, ganun yung diskarte natin mga Ajay. Pag naalamang tayo, diretso sa BPI para hindi mabawi, no? Kasi mga Ajay, may araw din na natatalo ako. Pero nababawi ko rin naman. Pero yun nga, itong mga nakarang araw, so yun na, 2 araw, no? So talo tayo mga Ajay. Mga siguro nasa mga 8K, gano'n. 8K yung talo natin mga Ajay. Pero kung susumain nyo, ang laki kasi nung panalo natin, no? So yung 8K na talo na yun, ang maganda dito mga Ajay, dapat may idea kayo kung paano huminto, panalo o talo, hinto kayo. And may limit kayo, no? So ito, buksan natin to. So, mabilisan lang kasi dalawa yung in-order ko, no? So again, kay Yetsunya galing to. Kasi maayos naman yung tao kung nag-order ako ng paggawa doon, maayos gumawa, no? So alam niyo naman ako mga Ajay, pag yung binayad kong pera, hindi ako nagtitipid ng tao sa totoo lang. Alam ng mga taga dito sa amin yan, saka alam ng mga kasama ko yan, no? Kahit sa mga labanan ng Gagamba, nagpapamerienda ako doon, nagpapakain ako ng tao doon. Pero kung sa Gagamba, basta sabi ko sa inyo, kung kunyari mag-order man ako quality, bigyan niyo ako ng quality kasi magbayad naman tayo, hindi naman tayo para magbayad. Pero kung yung gugulang-gulangan, ayaw ko ng ganun mga Ajay. Ayaw lang. Yun yung pinakaayaw natin, yung mga magugulang mo. Sa mga Ajay, no? Ito lang sa gilid kasi. So yung Gagambang Japan mga Ajay, no, hindi na siya kumakain. So malamang sa malamang yun, baka maging itlog na nga. So iikan na, no? Tapos madalang na rin na nagalaw-galaw masyado. So sana mga itlog na yun kasi ilalaban na natin siya. Gusto ko din siya ilaro mga Ajay para mapakita sa inyo, no? Kung gaano katapang yung Gagamba na yan. Pero paitlogin muna natin. Siniksik na siya dito, no? So titignan natin kung ano yung siniksik niya dito. So nung ano na to, no? Pangalawang araw na to nga, di ba pangatlong araw na dumating to. Hindi ko lang nabuksan, no? Kasi medyo naging busy kami. Kasi mamasyal-masyal din naman tayo mga Ajay. I-enjoy din natin yung buhay, no? Mahirap yun pag nag-enjoy yung buhay. Tingnan mo natin pag siniksik niya, no? Kasi may binagdag daw siya, bigay niya sa atin. So, bigay ni brother yan. And alam niyo naman, pag nagpapagawa tayo ng pakamugan mga Ajay, sabi ko nga sa inyo, hindi naman tayo nagtitipid ng bayad, no? So, 1.7 itong bili ko nito. Dalawa, so 3-4. Ang gusto ko lang sa gawa nito mga Ajay, maganda, malinis tingnan, no? So, ito yung gawa niya pa din. Pangalawa to, yun, no? Tingnan niyo, napakaganda, no? Pwedeng tirhan ng bata. Tapos papagawa ko ng lamesa pala mga Ajay. Papagawa tayo mga 3 days siguro. So sample lang para makita nyo din, no? So pangalawa na to, nandun yung isa, pakita mo baby yung isa. Nandun yung isa. So pangalawa na to. So yan. Ganda pa rin ang pagkakagawa, no? So ready pang breed ng Gagamba to. Lamesa lang kulang natin. Yung lamesa na may ano. So ito tignan natin to.
Bigay ni brother. Ano natin? Vincent Jaya, baka mapawaw mo tayo dito. Tingnan natin mga ano. Ano kaya ito? So, tira-tira daw kasi ito, ritaso nito mga ano yun. Okay. So, may gawa din siyang ganito. So, lalagyan na lang natin ng screen. May screen naman tayo dyan, no? Pwede natin improvise to. Lagyan ng screen. Ayos lang. Bigay siyang libre, no? Ganito. Pwedeng lagyan ng screen to, mga adli. Tapos gawing pakamugan, no? Butasan dito. O dito sa taas, dito sa may dulo. Tapos nakasabit ng ganyan, no? Pang derby size, no? Pero itong nakikurious ako mga kadira, ito. Ayos na ayos itong binigay sa atin. Tapos yung mga kadira, no? Nalaman lamang ang mga kadira. May model din pala sa kanya, iba na ganun din, no? So, kaya nga sabi ko sa inyo, maayos na gumawa yung tao. Kaya, itutulungan na natin na ito kasi maganda naman siya talaga gumawa mga kadira. No question as pag gumawa yung tao na yun, maganda. Grabe naman to. Libre niya ito mga kadya. Grabe to pre. Libre no? Takamugan mga kadya no? Di takamugan to. Ang galing. So tanggal natin siya. Maganda no? Ilang holes to? 2, 4, 6, 8, 10 20 holes mga kadya. Grabe ka idol ah. Ito mga kadya. Ito, libre niya sa akin to. Ito sa ato, no? Then, ito yung in-order natin ulit. Yan to. Tignan nyo. Paano gumawa itong tao na to, no? Ayan, no? Yung gawa niya. Hey, Edson Jaya, no? Gawa ni Edson Jaya to. So, yan, no? Gawa niya. Napakapulido pa din, no? Maganda gumawa yung tao. So, yan. 20 holes. Kita kamugan. Tapos may extra na ito. And, ito yung bigay niya. So, ito yung binili natin. So, yun mga adyo, no? Again, maraming salamat po sa panonood. And Edson Jaya pa rin may gawa nito. So, buddy, salamat no dito sa promo. And yun lang, again mga adyo, yung lucky link no. So, hindi pa tumatalpak dyan. Is yung lucky link nasa baba. So, ganito lang yung mga adyo. Lagi kong payo sa inyo. Manalo, matalo, marunong kayo kuminto. Yan ang matindidad. So, kunyari, panalo na kayong mga 10K, panalo ng 5K. Hinto muna kayo, huwag nyo nang ano yun pa yung sobra-sobra. No? So, may ibang araw pa. Pag matalo man kayo ng 2K, 2K yung budget nyo ngayong araw, hinto muna kayo kasi may bukas pa. So, yun lagi sinasabi and bawal po ito sa bata. No? Again, God bless you all. And ako po si Gambino, maraming salamat.